Yung sa baba yung pinaka ground floor doon sa baba. Tapos may grocery. Tapos dito sa taas yata yung mga kainan nila. Yan, o diba? Ang ganda ng ayan, diba? Ang ganda dito, o. Ang ganda dito. Yan yung mga pangmalakasang TV. Sobrang laki. Sana balang araw magkakaroon din ako niyan. Inshallah. Yan. Yan. Ganda nila. Dito tayo sa mga accessories. Magkano kaya to? Kyle, magkano kaya? Wala siyang price. Yung mga headset. Ayun, cute yung pink. Kasi mahal din siya. Yan, 490 plus. Mga 500 real din siya. Pero I'm sure maganda yung quality niya ito, 89. Maganda siguro. So mga vloggers dyan. Ayan, may 49. Oh. Ang ganda niya na. Oh, oh may 49 eh. Oh. Ganda oh. Pang ano talaga, pang streaming. Ayan oh, pang gaming. Tsaka pang malakasan talaga siya eh. Kaso hindi natin alam yung quality niya kasi nga mura siya, di ba? Siguro kung ito yung mga mamahal, siguro. Ayan, kung gusto mo yung mas mura, ayan, may 30 real din dito. Ayan. Siguro pang bata lang to. Mukhang maliit siya eh. Dami kang pagpipilian dito. Kung nagtitipid ka, marami pa rin. Marami pa rin yung para sa'yo. Ito, 25. Yun, maganda siya. Pero hindi natin alam yung sound. 25 lang siya, oh. Kaya, madami pa. Gusto mo yung headset lang. Yan, madami. Kung gusto mo mga earbuds na medyo mura lang, hindi naman masyadong branded, yun lang, oh. Yun. Ayan, Lenovo, 99. Marami kang pagpipilian dito. Mas maliit ka na, mas. Ayan, totoo, Kyle, oh. Kyle. Medyo mahal din siya, Kyle. Pero isang set na siya. Ayan, pili ka dyan. Para pag-uwi ko. Who knows, mabilhan kita, o, diba? Ayan. Alam ko, ito talaga yung pinakagusto mo, eh. Ayan. Dower muna tayo. Hello, on. Hi. Ito for kids. Yan. Medyo may kamahalan din siya. Pero okay na yun, affordable kung nagbabudget ka. For kids yan dito. Hoy, bakit? May mga baby pa kayo? Ba't ano hinahanap nyo dyan? Ay, sarap pagka baby, oh. Kikute ng mga damit nila, oh. Ayan, kit-kit ng Amerikana. Yan, kit-kit niya, oh.
Mm. Mga bags. Oh, 29 na lang, oh. 29 na lang. $29 na lang daw. Saan tayo kukuha ng 29? Yung mga accessories ng mga babies. Accessories. Yung mga accessories. Yung mga pang party-party ng mga bags. Yan. Well decorated yung mga bags. Ang ganda ng mga bags. Mga accessories, ayan, oh, kapag ka may tingnan mo yung accessories, oh. Diba? Masya Allah. Oh, kapag may nag-reyna dyan, oh. Saan ka pa? Yan, oh. Mga accessories. Yan, oh. Gaganda, oh. Pang ano talaga, eh. Pang malakasan, oh. Alam niyo kung anong hinahanap ko? Yung damit na magkakasya sa akin. Kasi pinagpala tayo ng extra sa lahat ng bagay. So kailangan nating maghanap ng damit na magkakasya. So inshallah makatagpo tayo ng damit na magkakasya sa akin. Yan, totoo, Kyle. Oh, may love gown. Yan. Yan, mga duster. Para pantulog naman yata dito. Hanap pa more. Ayoko na talagang kaso masarap lagi yung ulam, eh. Kasi ang hirap paghanap ng damit. Yung gustong-gusto mo kumain, tapos ang hirap maghanap ng damit. Diba? Unfair yata, eh. Tayo sa section na ang cute ng mga stuffed toys. Ito para kay Langga Jam. Ito para kay Langga Ashi. I love you. Tapos, ito naman para kay Kuya Jerry. Ayan. Jerry. Tapos, ito naman para kay Amboy. Oh, Amboy. Sa'yo yan. Tapos, ayan kay Bunso.